Unboxing tayo ng in-order ko sa Amazon na speaker. Maliit lang na speaker. So, may kakabit sa TV. Yan. Yan. Unboxing tayo ng in-order ko sa Amazon. Amazon. Yan. Darating ko lang, galing trabaho. Nadal ko, nadalitan sa trabaho ito. Yun. Laki ng box, laki ng box. Madal ko maliit lang. Ito lang siya. Okay. Unboxing tayo. Yun. Ayan, speaker. Ang speaker. Ayan. Siya, maliit ang speaker. Ngayon, makikita natin kung gano'n siya kalakas. Pwede siyang Bluetooth. Ayan, pwede siyang Bluetooth dito. Pwede pang tawag. Sound. Pwede sa card. Pwede sa lagyan ng cable. USB at saka remote control. Natin yung remote niya maliit. Ito, meron siyang manual, ito manual soundbar LPC8 manual. Meron siyang remote, meron siyang USB cable pang charge, meron siyang ito para kakabit sa TV. Yan, dito yan. Yun lang. Mamaya, pakita natin kung hanggang siya kalakas. Subukan natin itong speaker na to dito sa TV. Ito. Sana mag-work. Ito. Yan. Mas parang ito. Audio link mode. Ayun, maganda. Audio link mode daw. So, try natin. Go! Try natin kung gaano siya kalakas. YouTube tayo. Ganda mukha. Pelikula, pinas sa pelikula, Tagalog. Wala pa rito. Hindi siya. Paano to? Wala pa. So, kailangan natin ng manual. Saglit lang. One eternity later. Ayun. Ito yung remote niya.
gumagana pala to. Pinito ako ng pindot. Kailangan pala tanggalin to. Ayaw. Ako naman pindot ng pindot. Ayan natin. Subukan natin tong remote. Kung gumagana. Ayan. Ayan. Humina. Malakas. Dami na natin pinagsamahan. Ayun tumatag sa pinagdaanan. Walang iba na kaibigan ko. Subukan natin sa music. Dito sa piano. Soft piano. اليوم جمعة ولا سبت؟ الاثنين. وش فيك انت؟ كل شيء عندك الاثنين. So far, so good. Yan. Yan. Okay na. For watching. Salamat. God bless. A jolt and then you'll die.